Morning, good morning mga kapsat. So talo man di papanantayo niya. Ayan, madamag spray ni Bayaw Toto. Yan. Repeating irrigation mill. Yan. Ito'y barangay Ming ano mo. Barangay Magirig. Hindi Solana, probinsya hindi Cagayan. Yan. Madamag may best friend, may kumpare. Makita yung mga kapsat nga. Madamay ipataray na yan. Tabas tayo mo tabas na nagtagalimutak kaya ito hindi pagpagal yan sapay lang ko matang umina mo titi presyo iti pagay tapno makalungaw dagiti manalon ayan. Ayan. Shout out to all farmers. Alright, blessed Sunday to all of us. O yan, Diyos timang tarapay katatayo yan. Ang tawot na yung record lang yun. Yan. Kaya tayo nakapag-plastar na ito'y pagpagayo, hindi karuban na eh. Kaiyat kakapsan. So agabono kinagtabas di brand ni tata. Ayan. Nag-dress. Pumunta sa bagay. Baru no makabawi mo dito yung kumpare yan. Ini. Pagbayad din utang mga da. Normal lang timan nalong ng kapsat. Pusta na. Tingin yung pangkod. Pusta na sila sugal day kakapsat. Kung may tama mo kita at malamaw. Pati may pisok ti pagbagasan. Ayan, dito daw. Ayan. Ay, di abonomi. Yan. May isa. Talo ti abono tayo? Pat. So ito, gabonon. Yan. Kadyo pa yung may isa. So dati kami amingan ng kakabsat. So adayo pa iti pagbagkatan ni. Yan. Taltalon. Yan. Susuunan mi dito yung abono nga talo. Ayan. Tabas. Ayan. Madagis spray dagi karuban kakapsat. Madagis spray yun yan. So day off mi tatakabsat ng mapang kami taltalon. Ayan. Okay, thank you for watching.